Seconds later. So, nagimuri tayo ay. Imurian mi deta hotdog nga kanen mi. May kayo malatama magigpangpanganin Ungtan kayo. Woo! Let's go. Manikot na. Padas mo din. Oh, delikado. Tugtog kulo. Kormot din. Palasaman. Palasaman. Dito sa Rumi yung pagkukod. Sino ka? Nagdugso na. Sinalaglag awing nga. Hindi ka dyan pa. Madaldalik. Ada dyan po sila eh. Kanaw! Hindi pinabatikan natin ang talo sa 40. Ayun, kabuksan mo na nun eh. Saan ba? Meanwhile, Ito ka na magkirong yun! Nagkulo! Nagkulo yun! Yo, what's good? Naka-prepare kami no kuan. Hindi belang. Agdigos in 3, 2, 1. Naimbag nga aldaw mga kamukbang. Kita yo met. Dito yun nakadigos kami. Oh. Nakadigos kami nakadigos kami. Anting arud bag yan mabisin kami. So guys, itangal daw. Ti content me, dati 120 pieces nga po. Tas at dua may nga barugayang. So guys, please support my YouTube channel, Anthony's Vlog. I-link down na lang po nila sa description box. So, Nagbag-bagan mga tayon. So, Kanili. Siyan pang krog dito. sunod lang. This one. Sigam na po ang mangan. Kung diet lo. Huwag karami kami palingat bintong ulat ito nukuha. Kapto yung may damdam ha. Nag-birthday. So, di kayo magpa-shout out. Comment kayo lang tas Genex Vlog ni Sunod dyan.
Basitin guys. Kaya pa. Ay, pinags ko nga, JASMR mukbang nga yan. Ayun siya. Ano nga sa'yo? Nail cutter kayo. Okay, nag-nail cutter Naman. Dungkat. Dungkat na igad doon. I-breakfast mo ito. Ano breakfast mo pa rin? Vlog. Muna. Ano pag comment ng pala doon, no? Recommend siya. Ngor, sa buka na chun pa kastado. Ito manok Ito manok, kaya talaga ito manok, mga bukol. Ulit yung baboy, ako. Hindi natin, pumadaya, tigit din. Diabetes sick kami ka naman. Ang cholesterol. Pagso ko naman. Dito ang may bus. Ikaw, tinapigalis may bus. Pagdating tayo, basitan eh. At duglat ado. Pinapoy the bapong mo. Duglat na rin eh. Langsag na kadok mga news. Mahulog ito. Langsung. Kagbaba yung logo. Upat tayo lang araw. Dapat makabuya. Stretching ka. Stretching ka. Pag-sponsor daw ng Halo Boxing. Mukbang. 12 seconds later. Jumbo hotdog, kaya mo ba ito? Ano? Marami pa. Pagkakape lang. Patikim-patikiman. Lawat. Umaams ka. Pagpami mo. Tinaila ba si Dado? Fight pa lang. Oras kayo, dalas stresan. Pang merienda ko yun, nakwang. Tapos suspena. Yun na pang merienda nga rin. Sakto ko. Baka sa akman, ikay mo antipagala. Wala na laglag. Amang, ano doon mati kamatis. Pangpunta. Sidong ko na lang. Walo. Yun ang pagkin tulungan sa code book yun. Hindi ta, maadata. Ganun ka, pangpunta. Accident ka gawis. Meanwhile, Alay ka na. Hindi ka na. Wala. Baga matay Facebook mo Naiagda ka, kaka. Kaya nagluwa ko na. Hindi ba yan? Kaya ka, patalastas. Ano? Doon day, toot! Ka na. Pip pip! Parang ka na. Wala, nakaulog. Makita na kang doon, tata edit tangi. Namanang siyela. Pagtakder ka. Pagtakder ka kung namin lang ako. Ano ba? Ako tabulong mo siya. Oy, nabusog dito si Miripin. Oy. 1 hour later. Muling tingin nito yung sabi. So yan doon, istarik kayo. Parang pwede Ano yung ni kayo, di ba kami Anak mo. Dali naman. Ay, di. Meron na.
Ops. Dali bingo. B-I-N-G-O talaga. Oy, agsubligot na bitin ka nun eh. Oy, kayat na. Kaya hindi kita malang eh. Kaya daw, mabay na. Awan, adadukan niya yun eh, ado. Adukan niya yun ah. Kupara tayo. Hindi. Tignan mo. Tignan mo. Mas madami sa inyo. Meanwhile, Crispy pata nga manok ko. Tumba minsan. Lechong. Try me dot lechon. Lechon manok lang. Lechon manok. Ang sad kaya na. Bun. Mga dyan! Nakapusang tigadwate nga na isa. Baka gayagdat man ni gusto ka. Ano may bus amin not? Paturugon na kasi ka. Basta tayo baklan ka itong magsugong ka't makaturo. Eh, nasa din cellphone. Eh, may giant. May giant diyan. Oh, may baka sa uli. twelve seconds later. Ito mag-accent naman niya yung channel. Gripol ka to. Lang dito. Kapten, ritual na ba to?